bisyo kami ay masaya. Limot na ang problema pagkasama ka. Gumaganda pa lalo pang pakiramdam. Ang sarap kong number one, yeah. Sa piling mo ka bisyo kami ay masaya. Limot na ang problema pagkasama ka. Gumaganda pa lalo ang pakiramdam. Ang sarap mong number one. Ang sarap mong number one. Ang sarap mong number one. Sa piling mo ka bisyo kami ay masaya. Limot na ang problema pagkasama ka. Gumaganda pa lalo pang pakiramdam. Ang sarap mong number one, yeah. Sa piling mo ka bisyo kami ay masaya. Limot na ang problema pagkasama ka. Gumaganda pa lalo ang pakiramdam. Ang sarap mong number one.
Kabiso! Yan! Panibagong episode na po kang Love Lokal. Nakaka-love, nakaka-local. Kaiba ng sino paboritong Chansey dito sa balat ng radyo. Ang pinakabonggang, pinakabukulit, asino, pinakaping. Pinga! Pinga! Pikachu! Yan, hindi lang yan sa 99.1 Love Radio Naga mga kabiso. Dahil makakaibantangon niyan ang all the way from Daet Camarines Norte, ang newly formed 7-member boy group na ready na to conquer the P-pop scene at the same time sabi ninda, atin ang mundo, di ba? Claim it talaga. Abangan, asina, mas bisa doon na pa ang mga members kang Hexus, Drea, Josh, Ella, Team, Sed, and Ja. Yan, kaway-kaway kayo sa camera natin, Jane. Ayan, bago ang gabos, gusto ko lang pasalamatan muna kamo for pagbisita sa mga dito sa Love Radio Naga. Pabisado ka mo sa mga kabisyo natin sa live stream. 3, 2, 1. Together with he and us. Hi mga kabisyo. I'm Hexus J and I'm the main dancer. Maraming to sa Inugo Boss. I'm Hexus Josh. I'm the visual of the group and also sub-vocalist. So ulit magandang hapon po sa inyo lahat. Ako po si Hexus L, the leader and the lead vocalist po. Kumusta ka mong gabos mga kabisyo? This is Hexus Team, the main vocalist. Wow. Hello, this is Hexus Sid, the rapper and the bunso. Hi mga kabisyo, I'm Hexus Ja, the stand attractor, sub-vocalist, and the lead dancer of the group. And we are Hexus! Los Mabulos po! Wow, yan ang Hexus o kabisyo, di ba? May boy group na kitang naimbitahan din sa Love Local. Yan, gusto ko maaraman muna, ano bang ibig sabihin kang Hexus? Yan. So una-una po, pagpasensyahan nyo na po yung boses ko kasi paos. Di ba? So, Fresh from Kadagatan Yeah, Festival. yeah. Yan, congratulations. Sobrang pag-enjoy po nung Kadagatan ay napaos. Yes. Pero yung Hexus po, ang ibig sabihin po ng Hexus is He aligned us. Yung grupo po kasi namin, naniniwala po kami sa ritual namin na 11-11. And 11-11 is alignment, it's manifestation. And we always believe po na God aligned us here kasi hindi po kami magkakakilala as in di po talaga kami magkakilala personally and di po kami nagkakita-kita. And because of dun po sa pagbuo po ng grupo, inalign po kami. Kaya po yung name po na Hexus, yung HE po doon is si God. Wow. And yung X po doon, yung 11-11 po yun, alignment. And yung US po is us. So in short po, He aligned us. Wow, iba pala, no? May deeper meaning ang Hexus, di ba? Dito, basta-basta lang may X, di ba? Yan, since sinabi mo na sa bago na di ka magkabili sa duhan, ay hindi kayo magkakilala ever since. Paano ba na-form ang Hexus? Yung sa umuyang management po, which is the Lenticula Production, Yes. ugo po sindang tigtaw ang kang black card, and which is nagsisignify po ito kang ano po, sa grupo po namin. Ayan. And actually, marami pong nabigyan po ng black card na po yun. And every month po, nagkakaroon po ng evaluation. And yung evaluation po, yun po yung magiging, tawag doon yung, parang may matatanggal po kapag hindi po pasok, ganon, hanggang maging 7 po kami. Wow. So, bale, yung black card po yung naging panimula niya para mabuo po yung Hexus. And marami pong nabigyan nun. Wow. Gusto ko maraman, paano ba yung black card nag-work? Like, paano siya, sign sa inyo tinao, sign sa inyong binigay? Yeah, yung black card po, ang thrilling niya po kasi binigay po siya publicly as in randomly po siya. Wala po kaming idea na may aabot po sa aming black card. Inabot lang po siya sa amin and yung umaabot po nun, minimake sure po nila na yung pagbibigyan nila is may potential, may X factor, yung energetic, yung ganun po. So, para yun ang sistema ng scouting, the Yes po. members. Yes Pero po. gusto ko din malaman, kamo ba, isa-isa, paano or saan kayo nabigyan ng black card? Gusto ko yung araw, syempre, sa inyo ka muna scout, di ba? Malay mo, masabi na ako, magduman daw ka mo ba, mas-scout ka mo. Sa Muyaman po before po nun, sa municipality din po namin yun po. Doon po kami hali din. Then yun po, magkakaibang lugar, magkakaibang place lang doon pero
Hindi po kami magkakabisto. Kumbaga po, randomly lang talaga tapos unexpected na bibigyan kami ng ganong card. And yun po, in public lang po talaga po. And specifically po, nabigyan po ako nun sa mismong sentro po ng diet po. Sentro ng Yes po. diet. Yun po, habang tumatawid ako nun ng kalsada, dun po ako nabigyan ng black card. And so, nakaka-overwhelm and unexpected kasi I have no idea about dun sa black card po na yun. Yes. Sobrang swerte naman din na isa pa ako sa napagbigyan po ng black card na yun. Wow! Malay mo naglilimos, Kemel. How about the others? Sa akin naman po, that time po, kakagaling ko lang din po nun sa klase and every time, especially, nabigyan po ako sa unang bantayan po talaga. Doon po ako parang naggagawa po ako ng choreography para sa school project namin. Wow. And doon po din lumabas yung si Kuya na black card na po. At na may dahil. magic black card. Yan! Tapos yun po. And tapos nagtaka din po ako na dapat para saan to. So, yun, parang doon na talaga yun doon po talaga nagsimula. Yan. Sa akin naman po, nag-start po yung akin. Parang doon po siya sa park po sa lugar namin. Which is marami po doon tao. And habang nagtitiktok pa ako noon, nagsasayaw pa ako noon. Tapos bigla na lang po may lumapit sa akin na nag-aabot po ng black card. Siyempre po sa una na-confuse po ano po yung black card na yun. Tapos ang ginawa ko, hinahanap ko po yung camera. At inisip ko, ay baka... Social experiment! Yeah, sabi ko, ay baka may camera ito. Hinahanap ko po yung camera. Tapos yun nakita ko po. Tapos yun na nga po, yun na po yung recruitment po nung grupo. Kaya ang astig niya po. Sa Kuya Man po, sa coffee shop ako natawan kang black card. And yun nga po, hinahanap ko yung camera kasi ang pagkaaram ko po kayan. Prank ba ini? Hinahanap ko talaga yung nagtaon. Sinundan ko pa talaga ng hiling ganyan. Tapos po, yun po, grabe po talaga. Yung experience na yun, first time ko po talaga yun ma-experience po sa ganyang Ako naman po sa elevated po, sa sentro lang din po yun ng diet po. Tapos ang ginagawa ko naman po noon is nagka-capture po ng mga magagandang tanawin Yes, po. wow! Tapos nung binigyan po ako ng card po, parang hindi naman po siya sa pilitan. Kumbaga kung tatanggapin mo yun, makakabilang ka sa training, Yes. sa magiging evaluation. Kaya po yun, so sabi ko po sa sarili ko, why not kung hindi i-try, di ba? Correct! Ako naman po, nabigyan ako ng black card sa seaside lang, sa Seaside. Bagasbas. Yun longest boulevard po sa Yes. in the Philippines, syempre. Ay, in the Philippines. Opo. Ginagawa ko po na nag-tiktok lang din ako, nagsasayaw. Tapos nakita ako ng management, so binigyan ako ng black card. Yun So, po. dapat pala nagtitiktok na publicly, para ma-discover. True. Yan to sinasabi nung alignment, 11-11. alignment po. Talaga namang they ine-expect. Pero, Inalign po, ganun. correct. And gusto din namin malaman, ilang members ba nag-start kayo, sa training, ilan kayo nag-training? 30 po. 30! Kasi marami po talaga kami as in. At na-filter siya into 7 members. Yes, every month po nagkakaroon ng evaluation po kami. Pati po Ganun. yung weight namin, nakamonitor yan. Wow. Everything nakamonitor po lahat. So yung sistema talaga, hindi siya biro-biro talaga, literal na training. And in a span of ilang months na ba kayo nag-training? Almost For almost 8 months na po kaming nagtitraining. Excluding pag-release nyo nung Atin ang Mundo. Yes po. Wow. And since sinabi nyo may evaluation kayo monthly, ano bang sistema ng evaluation nyo? Bale po, by month po, para may pinapa-prepare po sa amin na sayaw and Piyesa, kanta, oo. piyesa, ganun po. Tapos, i-perform po namin yun sa harap po lahat ng evaluators po. Tapos, after po ng performance, syempre, magkakaroon po ng talk, kung ano yung, ano yung mali, kung ano yung hindi maganda, ganito, ganyan. As in, ano po sila magsalita direct to the point, which is good. Kasi nga po, syempre, Yung para, criticism, yeah, diba? para
Yeah, yung red, tas may binibigay po sa amin silang card. Di ba po yung black card po, yun po yung nag-symbolize ng group. Pero po pa nasa evaluation po, may 3 card na color po. Yung red, green, and yellow. Yung red po, it means out na po. Eliminated ka na. Eliminated na. Wow! Tapos yung yellow po, parang second chance, bibigyan ka pa ng conditional Warning, improvement. warning. Yeah, and Yan. yung green card po, yun na po yung Pasok na. officially part of the group pa na po. Wow. And gusto ko din malaman, pang ilang month nyo ba bago nalaman na parte na kayo ng grupo? 5 months ago po. As in nga po pa, bago pa lang po kami. Yes. Nabuo. Wow, so para kayo nasa survival show every time. Opo. And ano bang sistema ng training nyo? Like, vocals muna, tapos sasayaw, or sabay-sabay talaga siya always? Ano po siya? Sa isang araw po, everyday po nag-training, pero sa evaluation po, isang araw yun, maghapon. Yes. Muna po, sasayaw muna. Then, parang segment, then sunod po yung vocal. Wow. Iba din talaga yung training stamina sa training ninyo, di ba? Since sinabi nyo na nga, gusto ko din malaman, outside Hexus ba, nag-aaral pa rin kayo or ano pa ba ang ginagawa nyo sa life nyo? Yes po, lahat po kami students. Yes. Wow. And take note mga kabisyo, Sinda is ranging 17 to 21 years old, di ba? Ang babata. Tapos very talented na. Yan, gusto ko malaman, sino yung pinakabata pasunod-sunod sa inyo? Sige nga. Ang pinakabata muna, ikaw na. Siya ang bunso. Ang bunso ng grupo. And yung next po is I'm Hexus Ja. Ah. Ilang taon na kayong dalawa? 17 po. 17. 18. Ako po, 19 years old. 19. Ako po, kaka-20 ko lang po nung August 2. 20. I'm already 20 na rin po. Nung last December 23. Ako rin po, 24. Ay, mali! Dahil wala akong kasali. Yan. Since newly formed kamong boy group, gusto ko malaman, ang Hexus ba, sa tingin nyo, ano ba yung kaya nyong i-offer sa P-pop scene, lalo na here sa Bicolandia, since very flourishing pa lang siya, and one of the pioneer, kung isipin natin. Sa ano po ngayon, kami pong Hexus po, gusto po namin magbigay ng panibagong flavor po sa pop industry, sa P-pop industry po. And gusto namin pong ipakita at i-showcase po sa maraming tao na yung pop po na meron ng Hexus is may essence of culture po with modern pop po. Ganun. So, bali ipapakita po namin siya through our music, performances, yung kultura na meron ng isang Pilipino, and also yung sa Cam Norteño po at bilang Bicolano. Wow! So, Proud Oragons po. Yes, Oragon. Hashtag Proud Oragons. Yan. Any additional from other members? Dagdag ko lang po na gusto rin po namin magbigay ng hope and inspiration po sa lahat ng tao po na kahit saang lugar ka, mapa-local man yan or kahit saan, ay walang imposibleng mangarap basta sama-sama, and yung tiwala lang talaga sa sarili tapos sa proseso. Yan. Bago pala kita magdara-diretso, gusto ko muna batiyon ang mga fans. Ano ang tawag niyo sa mga fans niyo? Ella Rose, di ba? Hi sa mga Ella Rose natin dyan na nasa comment section. Actually, ang saya nila nagdag-Bicol kayo, di ba? Ayan, gusto ko din malaman, kapag sinabing Hexus, ano ba gusto niyong maging initial thought ng mga tao? Like, example, ay Hexus kasi ganito sila, ganyan sila. Like, specific branding ng Hexus, ano nga ba? Gusto po namin kapag narinig po nila yung Hexus po, hindi lang po yung puro pakilig or pa-charming. Gusto po talaga namin ma-impart po yung essence of culture and modern pop po sa grupo namin. Since gusto po namin magbigay ng new flavor sa P-pop industry po. Yes. And since ang recent performance nyo is from Kadagatan, sa Kadagatan Festival, gusto ko malaman, how was it? How was your experience? First stage nyo ba yun? Yes po, first stage po. And pre-debut pa lang naman kayo? Yes po. Sige, kwentuhan nyo nga ako mga experience nyo sa first nyong performance. Doon po sa first performance namin, very po siya,
masaya po siya syempre pa nasa stage na po kami. Una po Yes. nakakaba siya kasi nga unang performance po namin siya, hindi po namin alam kung Introduction sa tao, Yeah. di ba? Unang ano po namin, unang kita po sa amin ng mga tao, hindi po namin alam kung ano yung kakalabasan nun. Pero along the performance naman po, nag-enjoy lang kami, binigay namin yung best namin, and yun nga po, sa sobrang bigay po ng best namin, nawalan ako ng boses. Yun po, and sobrang saya lang po, and di rin po namin na-expect na sobrang daming taong manonood, sobrang daming tao yung parang inabangan po talaga kami sa mismong ano po event. Correct. At saka yung ibang groups talaga, di ba? Wini-wait mo na nila mag-debut before i-introduce sa audience. And I love the fact na ginawa sa inyo is during the pre-debut, pinapakilala na kayo para meron na kayong experience, and once mag-debut kayo, super polished na, di ba? And any additional from the members? How was your experience ba dun sa first ever performance din do? At yun na nga po ito. Yan. Inot po. Sa inot po, bago po kami magsakat kang stage po, sa inot po, sobrang kaba. Sige Grabe. ba, ano sige ba? Yes po. Sobrang kaba. Ay, di ba talaga? Hindi po namin alam kasi, wala po kaming idea kung ano po yung nandun, kung ano yung pakiramdam ng mismong ipe-perform na sa harap ng maraming tao kasi Yes. that is our first time po nga perform yung ano namin, yung first cover song namin, yung Ate ng Mundo by The Ones, and yun po, Go Up na kinover din po namin. Yes. May kaba, may halong kaba, pero andun po yung tiwala namin. Masaya kami kasi, yun nga po yung first na performance Finally, namin. maka-perform na. Yes po, yes, sobrang excitement. And yun nga po, kahit may kaba, may halong kaba, andun pa rin po yung tiwala namin sa isa't isa na kaya namin yung matapos, kaya namin gawin. Maipe-perform namin yun na hindi lang maayos, kundi ng buo, yan. And confidence kami. Mapapahagi natin sa kanila yung mundo natin. Yes, dahil atin ang mundo. Yan. And nakita ko din sa mga clips na meron kayong mga fans na may mga ulo-ulo nyo. Ulo. Ano tawag doon? Mga... Yan, bubble. Ano tawag doon? Sige. Anong feel? Bubblehead. Yan, anong feeling na may mga bubblehead sa audience na mga mukha nyo? Yan, gusto ko malaman. Siyempre po, parang ano siya, parang di po kakaumpisa pa lang namin, tapos makakita po kami ng yung ulo namin. Nakataraasan. Alam mo yung feeling na, wow, kakaumpisa pa lang namin, pero parang nandun na, parang step by. Parang, Kaya step by step. nag-uumpisa pa lang po kami, andun na talaga po yung support at pagmamahal po ng mga taong handa at buong puso po nagsusuporta sa amin. Kaya Yes. sobra po namin silang na-appreciate. And yung mga taong may hawak pong yun, sila po yung galing ibang lugar po. Wow. Manila, Albay, Kamsur, para yun po sila po may hawak po noon, and yung family po namin na iba. Iba talaga yung feeling kapag may fans club na kayo. Kasi imagine, nag-travel sila for you guys sa first ever performance Yes po. ninyo. Yan, pasalamatan muna tuloy ninyo sila. Sige nga. Yan po sa mga dumalawang mga Elebros, and daghang salamat po sa Indong Gabo sa pagpunta sa Samuyang first live performance sa Kadagatan Festival. Grabe talaga, na-appreciate namin yung pagpunta nyo talaga. Ay ramdam namin yung pagmamahal at pagsusuporta nyo. And syempre sa mga taong pumunta doon na sana na mga nagustuhan rin sana ng yung performance namin is grabe yung mga suporta rin nila. Parang we wish na rin namin na sana maging parte na rin kayo ng Elebro. Yan. Manifesting. Yan, manifest. Ayan yung hand sign ninyo yan. Ganyan. Yung hand sign po namin is actually a crown po. Corona po. Crown. Corona po. Corona. Yan lang corona ang gusto natin, ha? Bawal na yung isa, baka mag-pandemic na naman. Yan, before tayo magdiretso sa ating second segment, Love Lokal, nakaka-love, gusto ko munang tanungin, mga medyo, turo-turo na muna tayo, ha? Si Sai or sino sa mga members ang pinaka-mahiyain or introvert? Ayan. Sino ba? 1, 2, 3. Wala na ako magagawa. The youngest. Yeah, si Bunso. Sige, sino ang pinaka-laging or most likely late sa practice? Ayan. Bakit ba late lagi sa practice? Ay, may mga valid reasons. Ay, valid naman pala na. Accepted ba yan? Yes, Yeah. napasok po.
Valid ba? Yeah. Sino ang pinaka-competitive during evaluation? Ay, lahat po. No? Lahat. po kami Naka-game mode on ka mo Opo. always. Yan. Sino ang pinaka most likely nag-start ng mga random dance sa TikTok? Like, maalok, TikTok kita, kaya si Sai ba yan? 3, 2, 1. Hexus Day. Ay, silang dalawa. Ayan, sige. Si Sai, ang pinakamabilis maka-memorize ng pyesa. Wow! Leader for a reason. Di ba? Iba talaga. Yan, actually, mga kabiso, diretso na kita sa second segment ng ating interview, ang Nakaka-Love, Nakakaloka! Yan, sa mga visionary ang nakaka-love or nakakaloka. Diyan po tamaaraman kung agree sinda, nakaka-love, kung agree, nakakaloka, kung disagree sinda. Bahala na kung gusto nyo na explain, basta panindugan ninda yan ha, di ba? Ay natin controversial man ni, pero at least mas makikilala nito mga members natin from Hexus. O yan, nakaka-love, nakakaloka. Okay lang mag-practice hanggang madaling araw. Nakaka-love o nakakaloka? Nakaka-love, nakakaloka? Sige, gusto mo malaman, ba't ikaw lang nakakaloka? Ay, dalawa kayo nakakaloka. Hindi pala nakakalab na lang. Nakakaloka man yan. O yan, sige. Bakit ba nakakaloka? Ano po ulit yung tanong? Oh, ano ba yan? Guys, nalaman natin may bingi pala sa Hexus. Hindi mo na nagtuloy bago pumunta. Sige. Ano, okay lang sa inyo mag-practice hanggang madaling araw. And ano ba pinaka-late nyong rehearsal? Hanggang ano po, 9 to 10 p.m. Kasama na po 9. dun yung mga meetings. Wow. Kasi ano pala kayo, hindi pa pala kayo nag-live sa isang bahay. Separate Hindi pa pa, po. uuwi Yes po. pa, and may school pa, syempre, di ba? Yes. And I really love na meron pa din kayong academics na inaasikaso aside from this. Pinagsasabay-sabay nyo. Okay. Sige, valid. Sige. Nakalaw o nakaloka, dawa pagal na, dapat ang performance stage, 100% man giraray. Nakakalaw. Yes. Nakaloka o nakakalaw, mas naka-pressure ang live kesa during shooting. Ano ba mas nakaka-pressure sa inyo? Mas naka-pressure ba ang live? Nakakalaw o nakakaloka? Ano ba? Ano naman sa ka-pressure? Ay, iba pala ang shooting. Ano ba? During shooting. Sige, bakit ba? Kwentuhan nyo nga kami, bakit kayo mas nape-pressure during, nagsushoot kayo? Sa shoot po kasi, actually po yung shoot namin sa Atin ang Mundo, yung MV namin, sa outdoor po siya. Yes. Kaya po nasabi na medyo nakakaloka yung sa shooting kasi po may mahinahabol kaming sa setting. Yes. Kunyari po sa register ng camera. Kunyari po tanghali nag-shoot. Eh yung camera po register niya parang sunog yung mukha namin, Yes. sunog yung setting. So mahintay pa po kami ng hapon. So parang time consuming po siya. Yes. So, additional pa po yung unexpected weather condition. Yeah. Papalit-palit, di ba? Kaya sobrang nakakaloka yun, di ba? Hindi natin alam. Hindi po namin alam kung kailan uulan, iinit. Parang kami na po yung nag-a-adjust din. Siyempre, pag live performance talaga, whatever happens, okay, sagad na. Kapag shooting, kailangan talaga i-consider din yung production team nyo, di ba? Wow, iba talaga, Sinda. Hindi nila inisip sarili lang nila. Ayan, nakalab o nakakaloka. Okay lang magkamali sa routine, basta makabalik ulit. Yan, nakalab. Sa first performance nyo, may nagkamali ba? Sige, gusto ko yung malaman. Ako. Sige, ano nangyari? Alam mo, di po yung kamali, pero may kukwento lang po. Ay, sige. Ano kikwento Kasi mo? po, that time po, nung unang, after na po nung linya, nung panibagong linya, kasi po sa performance po namin is, meron po siyang linyang paganto. Sige. Naintindihan ko siya. Ay, so, basta yun po, tapos meron po choreography. Tapos, nakakaloka lang po kasi po bigla po nagkamali si Hexus team po. Pwede mo ba explain mo sa mga kabisyo and sa mga nanonood na Elephants? Paliwanag ko yung nangyari. Sige.
Diamond ito pagkakamali ko. Ay. Mukhang may mag-aaway after ng interview. No, ano po, before po mag-start yung live performance namin, syempre po, first live performance namin yun sa harap ng maraming tao. Syempre po, ako, kinakabahang maray ka ito. Garumaralaglag na yung kalag ko ka ito. Oo. Nagkwento ko lang din po habang nasa backstage kami. Tinatanong ko si Kuya Tim kung ano, Kuya Tim, may anxiety ka ba dito? Nagagawin ako kasi kita sa mukha niya na sobrang kinakabahan siya. Kaya naintindihan ko naman po siya. Yes, di ba? Tsaka din po kasi yung music po, ang lakas po talaga. To the point na parang mabibingig kami. Yes. Kaya ang ginagawa po namin, talaga sa music po kami nakafocus. Habang naghihintay ng music, nakagano kami. Hinihintay. Tapos grabe po kasing sigawan ng crowd. Yung kakalabas pa lang po namin, talagang grabe na yung sigawan nila. Kaya hindi po namin Hindi kita marinig. makafocus Hindi ka makafocus po dun sa kung music or dun sa nagsisigawan. Yes, and speaking of, nakakalaban, nakaloka, okay lang, walang blockings before the performance. Nakakaloka. Siyempre, always may blockings. Eh, nag-blockings kayo doon. Yan. Nakakalaban, nakaloka. Live performance with live vocals. Nakakalaban, nakakaloka. Nakaka-loves. Yes po. Diba? Siyempre, nag-training kayo, diba? Opo, And well-trained. well-trained. Ayan, nakaka-love o nakakaloka. Nape-pressure sa comparison with other groups or artists. Nakakaloka. Gusto ko malaman. Ay, pinalitan. Ang nakakaloka po, no po. Oh, no. Hindi po nape-pressure. Yes, hindi ka So, na-pressure. kwento lang po. Sige. Kasi po, kami pong Hexus, lagi po namin sinasabi sa isa't isa na hindi po kami nandito para makipag-kompetensya or compare sa ibang tao kasi andito po kami syempre para mag-inspire ng tao. May pakita po yung kung anong style of pop yung kaya naming offer sa maraming tao and yung essence of culture po na meron kami gusto po namin talaga siyang i-apply sa sa new P-pop industry po yun po. Yes. Kaya hindi po parang po siya sa amin nang nakakaloka po siya sa amin kasi talagang wala po siya sa mindset namin. Kasi syempre maraming kabataan po ang nangangarap. Parang ang naman po nun kung makikipag-competensya pa kami kasi katulad din po nila kami nangangarap din. Yes. And I really love na mas binigyan mong emphasis na hindi naman verbatim sinabi mo na mas na-pressure kayo sa sarili nyo kesa sa iba. Kasi Opo. same goal kayo and Yes. I really love din na yung cover song nyo ay Atin ang Mundo. Very inclusive na it's not only for me, it's for us. Yes, mismo po. Yan na. Nakalove, nakaloka. Mas importante ang authenticity ng isang grupo kesa sa pagiging mas sikat. Authenticity over fame. Nakakalove. Yes. Yan. Nakalove or nakaloka, dapat lahat ng members ay nasa practice. Nakakalove. Wala lang siya para absent. Pag may lang po, pag may kailangan po talagang gawin. Yes. Hindi naman po siya ganun ka higpit din po sa grupo kasi kahit po man yung mga reason po, pinifilter out po siya kung valid or not. And very understanding naman ng Yes po. management. Opo, very Ayan. understanding po. Ayan, nakalabo, nakaloka. May dapat abangan sa Hexus. Ayan, later on mga kabisyo, pag-uusapan natin yan dapat ninyong abangan sa Hexus, ha? Ayan, nakalove or nakakaloka. Ay, last pa, huwag magsaro. Diba? Nakalove or nakakaloka, open for collaboration. Yes! Yan, ang gusto ko malaman, sino ba ang mga naiisipan yung gusto mga collab? Since Hexus nag-start pa lang. Unang-una po, syempre yung may-ari po ng original song ng Atin ang Mundo, yung The Ones po. And na-recognize yung cover Yes, nyo. na-recognize po nila. Congratulations! Nag-comment po sila din sa post po ng page and aabangan daw po nila yun. Yan. Ang ibang members, sino bang gusto nyo mga collab in the future? SB19. Yes! Why not? Nakaka-inspire lang po sila kasi yung title po nila dito sa Philippines, Kings of P-pop. Yes, Kings of parang, P-pop. Parang tawag dito. Nakaka-inspire po. Yeah.
Diba? They paved the way talaga. Ayan, so tapos na tayo sa nakakaloka. Thank you so much. Ayan, sa last segment natin, mas malalaman natin maaraman nga ni kung ano pang dapat natin abangan sa Hexus. Yan, since yun nga sa cover song yung Atin ang Mundo, kumusta ba muna yung experience nyo during the shooting, the recordings, yan, rehearsal, since yun yung recent release nyo? Sige nga, share kayo sa amin. Yun po, kadakol pong nangyayari. Ang dami pong nangyari, ang daming unexpected happening. Hindi naman po mawala yung good things and bad things. Yes. Laging nandun yun. Pero, yun, sobrang mahirap. Hindi siya ganun kadali, syempre. Alam natin yan kapag sa P-pop industry, hindi ganun kadaling sumungkit ng mga gusto natin. And kailangan lahat pinaghihirapan, may process. Andun yung sacrifices. And yes, lahat. And hindi nawawala yung tiwala, pagsisikap natin kasi yung reason kung bakit natin nagagawa yun. And dun sa cover po namin ng Atin ang Mundo, yun, andun po yung mga bagay na hindi po namin inasahan. Pero Mga first still po, times. yeah, since the first time po namin, nagkaroon po kami ng mga technicalities na para sa amin, since bago pa lang po kami, nahirapan kami. And Sige, play ako mga sad nahirapan song. kami, Kaya- huwag tayong malungkot. Pero andun nga po, Pero since naitawid. naitawid po namin. And maganda yung maganda Yes yung po. output. Yes po. And meron pa po. Nag-akyat po kami sa bundok. Yes! Yung akala yung po yung nakaka-challenge po talaga sa amin pag-akyat namin sa bundok kasi di po namin in-expect na ganun siya katirik. Yes. Tapos sa taas po, mainit po siya kasi nga tutok na tutok Tas wala po pang yung, silong. wala po. Tapos pag-akyat po namin doon, syempre pawisan na, parang pagod na. Pero kahit ganun po, na parang di po siya sa amin pwede na porket pagod na hindi na namin itutuloy. Yes. The show must go on. Yeah, the show must go on po. Diba? Sila na yung first ever P-pop group na naging hiker. Yeah! Tsaka po yung naging challenge din sa amin yung hindi pantay na platform. Kasi po sanay kami sa studio, syempre Yes. pantay-pantay. Pero sa bundok, may mga lubak-lubak. Yan. Super adjustment ang Okay. nangyari. Pero ang ganda ng output talaga. I really love it. Commendable siya. Kaya nakaka-excite ko ano pa dapat namin abangan sa inyo. Yes po. And since naplingan natin later on yung Go Up, Yes po. kumusta ba yung rehearsals nyo din? Or ano yan? Pag-record, rehearsals ng vocals, ano ba? Masyado ba siyang mahirap or dara-diretso lang? Amin sa Go Up po, prepare po namin siya ng very short time po. Short Na time. 2 weeks po namin siya prepare yung Go Up. And syempre po sa una po parang mag-a-adjust pa po kami at iba po yung ng vocal doon, iba po yung the way namin siya kakantahin, iba po kung paano namin siya tawag doon, yung Areglos. yung Taste, kanta po oo. nung Go Up kasi iba po siya sa Atin ang Mundo. And even your choreography, right? Yes, Iba. sariling choreography po namin Wow! yung apply doon. And sa pagkanta po nung Go Up, and since everyday din po kami nagvo-vocal warm up, o everyday po kami nagvo-vocal training, in-apply po namin siya dun sa pagkanta po ng Go Up kasi wala na pong ganun katagal na panahon para kantahin po yung Go Up. And short time po talaga yung preparation namin doon. And yun, maganda naman po yung kinalabasan at nakaka-proud po siya. Talagang na-apply po namin lahat ng training namin, ganun. Nakaka-proud talaga. Ayan. And, mga kabisyo, may abangan ka mo. Yeah! Yan. Since, di ba nga na pretty, baka bawal pa yan may sign ba bawal? Ano po, yung aabangan po nila? Oo? Marami po kayong aabangan. Yes. Lalo po yung dance practice namin ng Atin ang Mundo and yung dance cover po namin ng Go Up. Wow. And syempre yung first ever song po song namin, first single song po namin, abangan nyo po yun dahil
talagang ipapakita namin yung essence ng kultura namin bilang isang Camnorteño po Yan, at gusto... Bicolano. Yan! Yan, sige, ano additional? Mga proud Oragon. Yan, proud Oragon. Ang di proud na Oragon, uuragon. Yan since sinabi nga nindo may dapat kaming abangan, may konti ba kamong garo hint kung tungkol sa ining ano sa indong ining original song na dapat bang abangan ka mga Aleb Rose and buong sambayan ng Bicolandia and Pilipinas. Yung hint po na ibibigay namin, parang, ano po siya, kumbaga, analogy po siya na kung sa animals po, di ba, para meron po silang tinatawag na sound para tawagin lahat. Like for example po sa dog, yung Yes. kami po, meron po kami doon na sound na ang ibig sabihin po ay mag-unite, which is yung whistle po. Yung whistle po, ito yung nagsisimbolize po nung pag nag-whistle na, madyan na kamo, sama-sama na tayo. Wow! Mag-unite na tayo. And po, Ayan. Very interesting. Sige, and syempre po, doon po sa kanta, andun po yung kultura namin. Yes! Kultura ng Camnorteño at Bicolano. Parang mix of essence of culture and modern pop. Ay. Yun na po yung una naming song na ipapakilala. Yun na po yung new flavor sa P-pop industry. Yung i-release po ng Hexus na single. And that song is also, yung magbibigay ako ng hint, yan. Isa yun sa reason kung bakit tinawag ang Camarines Norte na the home of the first. The home of the first. Yes. Parang sundan nyo na lang po anong pong sunod ng first. Hindi po second ha. First. O, diba? Very spoiled na ang ano. Dako na mong binibigay. Busog na ang mga Elev Rose nindo. Only here, sabi nila, uy, may mga mata na silang emoji ginagamit. Yan, and gusto ko din malaman, since sabi nyo nga, kaka-pre-debut nyo, saan pa dapat namin pang abangan ang Hexus in the following weeks, days, months? Syempre po marami pa po kami mga ganap and yun po, stay tuned lang po palagi and may mga ano na rin po kayo pages po sa iba't ibang platforms po sa Facebook, search nyo lang po Hexus, sa IG naman po is Hexus Official, sa TikTok Hexus Official and sa YouTube po Hexus Official rin. And spelling po na Hexus, Hexus. Wow! Hexus. Hexus! Since na tig-promote na nga nindo bigay na kamo dakulon teasers kung ano dapat namin abangan sa Hexus. Ngayon, dapat manifestation na ngayon. Saan ba ang gusto nyo or goal ninyong festival na makapag-perform ulit or any stages? Syempre po, kung pagbibigyan po kami ng opportunity dito Yes. po sa susunod po na magkakaroon po, di ba po ng festival po dito sa Naga. Yes, Banyong Franco Banyong Festival! Franco po. Kung bibigyan po kami ng chance at pagkakataon po mag-perform para po ma-promote po namin yung kultura talaga na meron tayo at ipakita pa po natin yung lokal na artist at ipagmalaki natin yung pagiging local artist sa maraming tao and dalahin natin sa labas yung pagiging proud natin as Bicolano. Yan, mapadawag na kita. Sepyo, Naga City Government. O yan na po, Sinda. Nagpapadawag na po kami. Siyempre po, maliban po doon, dream din po namin makapag-perform sa big stage po. Yes. Pero for now po, magpo-focus po muna kami sa Bicol region po. Gusto po namin i-dominate po yung muna yung Bicol bago po kami lalabas. Para kung lalabas po kami ng Bicol, dala-dala po namin yung pride ng Bicol. All Hail Bicolandia. Yes. Domination ng sa Bicol talaga ang Yes po. isa sa mga main goal ng Hexus. Since sinabi ka nindo, di ba, nag-prepare ka mo sa atin ng mundo, sa Go Up, pwede ba kayo makahagay ng dikit na acapella? Kung pwede ba? Pwede ba? Ako lang po di makakanta paus po. Sige. Here we go. Ayan. Hindi talaga kaya. Day, kaya. Yung ano Or po kung kanta? kahit na magbayli din. Nagbayli na lang ano. Bawal.
Ate ng mundo daw, guys. Kaya nyo yan. Sige. Five, six. Sumayaw kasabay ng masaya na tugtugan, itaas ang kamay at sabay magtatalunan. Ikaw at ako parang atin ang mundo, atin ang mundo. Wow! Ano ka sa rabbit na plema pa? Pinaghandaan pa naman po namin ito para kaso daw makabirit. Yan. Siyempre, iba talaga tong feeling kapag nasa live performance, no? Ibig sabihin kayan, all out ka mo kung mag-perform. Ayan, since na pag-usapan na natin kung paano nag-form ang Hexus and sisay ka mo, dapat abangan. Ngunyan, ang gusto ko naman is, kamo magsabi niya, since kaya kami tagline sa Love Radio, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Pero, iba kay Ed Pinkachu ang ginagibo. Ang ginagibo ko, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Sige daw. Parang hirap nun. Ay, sorry. Sorry, ang boses pala niraraot ko. Sasabihin ko, yung dinadamay ko kamo sa boses ko. Sige, ma-practice Ang kita. hirap maging cute. Ay, di ko mapapadaog, di ba? Sige daw, practice. 1, 2, 3, go. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ay, grabe yun. Ayaw, basic! Sige daw. Tapos sa camera dapat yan, ha? 5, 6, 7, go. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Yan! Pero bago pala kita matapos, gusto ko manang araman ko gusto nyo nung bation, pasalamatan before we end our interview at magdiretso. Mga kabisyo, after this, diretso kami sa radyo, kaya mag-tune in naman giraray ka mo sa 99.1 Love Radio Naga. Sige, sino gusto nyo pasalamatan? First of all, gusto ko lang po sana pasalamatan and shout out na rin yung dad ko and yung mom ko na todo suporta po sa akin, and yung ate ko din po na nanood. Shout out sa mga kapatid ko si, pwede ko po sabihin yung pangalan. Sige. Marco, Mark, Mori, Moria. Yan. And sa mga friends ko dyan sa Batangas, sa Panganib, Camarines Norte, sa Panganiban. Yan. Thank you po. Mag-ingat kayo palagi. Love lots. And sa akin naman, unang-una, gusto ko magpasalamat sa 99.1 Love Radio Naga. Yes. Kay DJ Pinkachu sa pag-invite po sa amin dito ngayon. And also, gusto ko magpasalamat sa mga Elebros natin na nasa live, di ba? Nandun sila ngayon sa comment section. Yes, sinasuportahan tayo. At sa mga taga Camarines Norte dyan, yan. Maraming salamat po sa pagsuporta po sa amin, sa mga Elebros. Sa pamilya ko po na nanonood po ngayon, at sa tita ko po na taga dito po sa Camarines Sur. Yan, Christine Napalo. Hello po tita, andito na po ako ngayon. Yan. Yan! And yun po, thank you po sa yung mga naging reason po kung bakit po kami nandito ngayon. Maraming salamat po sa pagbibigay ng opportunity na makapag-guest po kami ngayon dito. Thank you po. Yes, thank you so much! Ako naman po, yun nga po, maraming salamat po sa 99.1 Love Radio Naga Yes! sa pag-invita po sa amin dito. And syempre po sa management po namin, sa manager po namin na si Direct CJ Simonte, and sa creative producer po namin na si Direct Vince. Maraming salamat po. And syempre po sa ka-member ko po, thank you po sa kanila. And syempre po sa mga nanonood sa Elevros, sa mga hindi pa po part ng Elevros na manifesting na maging part po ng Elevros. And sa family ko po na nanonood, and kay ate na nandito sa Naga. Hindi ko alam kung nasaan ka dito, pero hi sa'yo. Hi sa'yo! Hi sa'yo, ingat ka dito, and yan, mag-update ka na lang sa GC natin kung nasaan ka man. And sa family ko po na nasa Cam Norte, nasa Daet. Salamat kung nanonood kayo ngayon, pero sana nanonood kayo. Yun lang po, and syempre salamat po. Pinkachu. Yes! I like your hair. I love your hair, guys. Thank you po. Yan po. Maraming salamat po.
Sa Kuya Man, ulitin ko lang din po maraming salamat po Pikachu for inviting us thank you so here. much. And gusto ko lang po sabihin sa Indong Gabos na sa mga taong nagmamahal at sumusuporta sa amin, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa amin dahil gagawin namin ang lahat para mapakita kung ano yung kayang ipakita ng Hexus. Ayan. And syempre gusto kong pasalamatan ng aking mga kaibigan, ang mga Elebros, and syempre ang aking pamilya. Ayan, hindi ko na po isa-isahin yung pangalan kasi marami kami. Ayan, maraming salamat po. Ingat kayo. Love. Yeah, love radio. Siyempre po na sabi na rin po nila, gusto ko na lang pong batiin yung mga tao po na taga dito sa Naga po. Hello po sa inyong lahat and sana supportahan po natin ang mga local artists po. And yun po, gusto ko rin pong batiin ang aking family and mga friends ko po. And siyempre po lahat ng nanonood sa live, sa Elebros, and sa mga hindi pa po parte ng Elebros, patuloy lang po sa pagsubaybay po and sana mahalin nyo po at supportahan nyo po kami. Yun lang po. Ayan, so first of all po, gusto ko muna magpasalamat sa 99.1 Love Radio Naga and kay DJ Pikachu. Thank you so po much. sa pag-imbita ngayon. And syempre sa Naga City, hello po sa inyong lahat. And gusto ko rin pasalamatan sa mga nanonood sa live, mga Elebros, and sa mga magiging Elebros pa lang. And gusto ko rin pasalamatan ang aking family and friends, sa mga lola ko na nasa abroad, Saudi, Singapore, and sa mommy and daddy ko, sa mga kapatid ko. Hello sa inyo, mag-iingat kayo dyan palagi and stay healthy. And promise po namin, Hexus, na kahit saan kami makarating na lugar and saan man kami dalhin ng panahon, ay palagi namin tatandaan kung saan kami nanggaling. Yan. At maraming salamat, Hexus, to your management, everyone, for making this interview possible. At the same time, for pagpapakilala nyo sa amin kung sino ba ang Hexus, di ba? Later on, mga kabisyo, makakasama ulit natin ang Hexus sa radyo right away. Pero bago yan, pasalamatan muna natin mga kabisyo natin nagdadangog asin nanonood sa atin sa live stream, sa mga fans nyo sa LF Rose. Hello sa inyo. Yan, nasabi maraming congrats, Hexus. Paki-volume up ng boses ni Sed. Ayan, proud of you, Hexus. Very proud sila. Love na love nila kayo. Yan, I would like also to thank the following. And syempre, thank you so much 99.1 Love Radio Naga, to Sideboard Cafe for sponsoring this episode. Maraming salamat. Sip and roll with us. Yan, sa Sideboard Cafe, your neighborhood spot for great coffee, tasty bites, and exciting tabletop games. Available po yan and located po sinda dyan lang po sa bakang 99.1 Love Radio Naga. Whether you're looking for relaxing cafe experience, a fun game night with friends, or new hobby to explore, Sideboard Cafe is the perfect place to gather, play, and create lasting memories. Muli mga kabisyo, ini ang episode kang Love Local with Hexus. Ini si DJ Pikachu, ang pinagabongga, pinagabakulit, sino, pinagabing, Bingo! Pikachu! Dito lang po yan sa 99.1 Love Radio Naga. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Paalam! Maraming salamat! Thank you so much! Yan, relasyon na tayo sa radyo ha, kabisyo. Ayan, thank you so much.